Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito na ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At kaninang alas 3 ng umaga huling namataan ito sa layong 375 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Nananatiling malit yung na nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo sa mga susunod na araw at wala naman tayong inaasahang magiging direct ang epekto nito sa namang bahagi ng ating bansa. Samantala ito namang southwest monsoon o yung hangin habagat ay patuloy na mahina at di nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Itong area lamang na extreme northern Luzon yung lugar na naapektuhan nito. Kaya asahan natin na makakaranas muli tayo ng mainit at malinsang ang panahon sa Metro Manila at sa malaking bahagi pa ng Pilipinas. Gayunpaman, paman posible pa rin yung mga tsansa ng pulupulong pagulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. For the next 3 to 5 days, patuloy na mahina itong habagat. So, itong area lamang na extremeer ng Luzon, yung maapektuhan nito. So, hindi ito iiral sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya sahan natin ang generally fair weather conditions for the next 3 to 5 days. Mainit at malinsang panahon. At yung mga pagulan namang nadulot ng thunderstorms pagsapit ng late afternoon to evening ang ating inasahan. At sa mga susunod na araw, posible rin na lalabas na itong LPA ng ating, uh, PAR, ng ating uh, Philippine Area of Responsibility at wala pa rin itong magiging direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaya muli pa rin yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng ating PAR sa mga susunod na araw. At para naman sa lagay na ating uh, panahon ngayong araw dito sa area ng Luzon, buong Luzon, kabila ng Metro Manila, magpapatuloy itong mainit at malinsang ang panahon mas mata sa tsansa ng thunderstorm activity ang ating inaasahan dito sa areas ng Batanes at Baboyin Islands dahil ito yung mga lugar na naapektuhan ng southwest monsoon o yung hanging habagad. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, gayon rin ang ating panahon na inaasahan, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, sinasamahan lamang ng mga pulupulong pagulan na may pakulong at pagkilat na dulot ng thunderstorms. Usually, pagsapit yan ng hapon hanggang sa gabi. Since mainit at malinsang ang panahon na ating inaasahan, ugaliin pa rin natin gawin yung mga precautions na kailangan gawin sa panahon or kung mainit ang ating panahon. So natin na uminom na maraming tubig, stay hydrated po tayo at kung maaari, iwasan natin gumawa ng outdoor activities kung hindi naman kailangan. Magsuot tayo ng light colored clothes at manatili sa well-ventilated areas kung maaari para maiwasan ang panganib ng heat stroke sa ating katawan. Maximum temperature forecast para sa lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 24 degrees naman sa bahagi ng Baguio City at 34 degrees Celsius sa bahagi ng Tagagaraw. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 34 degrees Celsius. 32 degrees naman sa bahagi ng Tagaytay at 33 degrees Celsius sa bahagi ng Legazpi City. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, Magpapatuloy rin itong generally fair weather conditions sa buong araw sa malaking bahagi ng mga nabanggit na lugar. Gayun pa man, posible pa rin yung mga tsansa ng panandalian at piglang pag-ulan na dulot ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. So as early as, tanghali pa lamang, posible naman mo yung mga thunderstorm clouds, babagsak yung mga pag-ulan na dala ng mga kaulapan na ito pagsapit nga ng late afternoon to evening. Kaya ugalin pa rin na magdala ng payong pananggalang yan sa init ng araw sa umaga at pananggal lang yan sa ulan pagsapit ng late afternoon to evening. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 32 degrees naman sa bahagi ng Puerto Princesa at 33 degrees Celsius sa areas ng Iloilo at Cebu. Maximum temperature forecast para sa areas ng Tacloban at Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 34 degrees naman sa bahagi ng Davao at 33 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, wala pa rin gale warning na nakataas sa anumang baybay na ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtamang pag-alo na ating inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Uh, gayunpaman, uh, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan na malapit sa ating dagat baybayin, asahan natin ang uh, mga malalakas na hangin kaakibat nito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5.43 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 6.18 ng hapon. At para sa ragdaga informasyon tungkol sa ulat panahon, lalong na, lalo na sa mga rainfall o thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad ay follow kami sa aming social media accounts at DUST underscore pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dano William Ulat.